Good morning! Alis na tayo. Good morning, Vietnam. There's something wrong with my phone ba yan? Alis na po kami. Kami lang na namang dalawa. Aray ko. Yeah, they're nice. Yeah, they're from you. I'm gonna sell these. Why? Why? Because they don't. I don't. I joke. You know. If you don't use them. Nee, but I was thinking, but because I'm not using it, and then just, sell them. If you don't use them, it's a waste. So better sell them. Then. I'll give it another year. For the bank, bro. Ito yung pabag natin today. Drop by po muna kami ng Centrum because Ruth needs to withdraw cash. Wala na siyang cash sa bahay. And, naghintay kay Ruth, mag-ano pala tayo, what's in my bag, sabi ni Libby Anchar. Dahil mag-what's in my bag ko. Ito yung bag na gamit ko today. Ha? Since they changed it from the banks to that company, it's always or not money in or out of service. There's always something. Okay, maybe just do it in Germany. Yeah, I would just do it. Ay, today nga pala, punta po kaming Germany. Ayan, may ano ako dito, tali. Para pag kumain ako, magtali tayo. May cap din ako in case umulan or mag-drizzle. Yes, from Lake Timasi with you? Yeah. Oh, that is good. Yeah, you never know. And then, may coin purse ako dito. But inside the coin purse, may ano tayo dito. Ayan. Headphones. Paracetamol. Ayan. And pinaka-importante, may pain reliever din ako dito. Paracetamol naman din. May betahistine din po ako. Yan, betahistine. In case na mahilo tayo, vertigo. May extra battery ako dito sa camera. Kasi nagdala po ako ng camera for taking pictures. Hindi ko siya bet yung aking Sony ZV-1 na vlogging camera. Hindi ko siya bet pag nasa labas. Kasi wala po akong gimbal. So, pag nag-shake, talagang nag-shake. I was saying why I don't really like using the vlogging camera outside. Yeah. See? The fair starts at 11. Yeah. Andito si Ana ngayon, just like last year, because may Sinterklaas musical po. So, outside, may perya sila. Andyan si Ana sa loob, exactly dyan, sa podium. Insert pa ako ng picture ni Ana, parang hindi naligo. May ano ako dito, face powder, yung malakasan nating Shiseido na baby na pressed powder, yan. Then may tissue tayo dito. 2 pack yung dinala ko. Yung ating wallet with only 20 euro inside. That's more than me now in my wallet. Kapobre na mo. We are so poor. Kuan, tawag dito, may coins din dyan. Lagay ko na lang din yung ibang coins doon. And then, ano pa ba? Yan, dinala ko po yung aking vlogging camera for pictures mamaya. And may pouch ako dito. Yung ano ng pouch na to. Kita ko sa inyo. Ang hirap. Wala kasing tripod. Wala po akong pang mount ng phone or camera sa sasakyan. May brush tayo dito. And then yung aking isa lang to siya. Pinch Me Sheer Tone Blush. Ito lang yung blush ko talaga. Yung kasi hindi ako mahilig sa maraming makeup din na lalo blush. Kung ano lang yung hiyang ako or mas gusto ko, ayun, natanggal na yung label niya. MAC na brush, blush. Ayan, may lip balm tayo. 2 lip balm, iba-ibang color. Priorities. May lipstick, yan. Latte na beige. May extra lipstick pa. Grabe naman. May pang simpo tayo dito. Para siyang tiger balm, no? Hindi ko alam kung anong, massage wrap. Ayan. Para pag in case na hilo tayo or sumakit yung ulo natin, may pang ano tayo ba. And then, may hand cream tayo. Hindi ako nawawala ng hand cream. Babaon ako kahit saan because it's winter. So, mabilis nagda-dry yung ating kamay. And then, may ano din ako. Mint. Para sa amin dalawa
inumin namin. May tubig. Hindi ko alam. What else did you put in your backpack? Water, Coca-Cola, Sprite, and some chocolates. Oh. It's more if you buy something, then we can put it in the bag. Okay. So, yun pala. Siya na ang nag-explain. Ngayon pa pala ay punta kami ng Aachen. Aachen? How do you pronounce that? We say Aachen, but they say Aachen. In Nederland we say Aachen, but they say Aachen. Aachen in Germany, but Aachen in Netherlands. Punta kami doon mga almost 2 hours po yung drive. So, kita-kita na lang po tayo doon sa Aachen. A few moments later. Dito kami sa Miss Saigon. Vietnamese coffee and siguro may ano siya. Milk tea. Ito na yung phone namin. Kain doon. Andito po kami sa kanilang City Hall, Town Hall. And makikita sa harap namin yung market, entrance ng Christmas market. Yan, pero hindi pa masyado makita yung view kasi wala pang ilaw ba. Later tonight, mas maganda na to siya tingnan. Pasok po muna tayo. Pasok tayo. Hindi ka ang details. Uy, grabe. Para siyang simbahan, pero this is the town hall. Try kami ng ni Ruth na pastries or bread. Agoy-agoy.
A few moments later. Naragnag na. Nakaalis na po kami ng Aachen. And papunta na po. Pabalik na kami ng Netherlands. Mga 3 PM na po ngayon. Pero may isa pa kaming area na pupunta dito po. He goes to the other side. Maganda naman doon. Pumunta kami sa Vietnamese. Nakita nyo kanina, Vietnamese restaurant. Nag-video ba ako doon? Yun. Vietnamese restaurant. And then, nagdakad-dakad lang kami sa sentrum. May nakilala pala akong Filipina doon. Bisaya siya. Nakausap ko siya doon sa bakery na pinuntahan namin ni Mr. Akala ko Thai siya or Indonesian. Next table siya ba? And then narinig ko siya, may kausap siya sa telepono. Nagbisaya siya. Bisaya pala siya. Nagchika kami. Oh, it's already another. Yeah, 1 kilometer. Oh, bilis. Nasa Netherlands na kami malapit. Bilis lang. It was really close. Really, really close to the border. Di, no? Yeah. Oh, maganda yung view dito, guys. Pakita ko na lang sa inyo to. Kasi it's going downhill. If I use my vlogging camera, the quality is better, but then it shakes really easily. Unlike this one. Yeah, that's a special thing. You need a gimbal. But yeah, this one's good. Yung pupuntahan po namin, yung spot kung saan, ano siya, ang tawag dito? Parang yung border ng tatlong countries, Netherlands, Belgium, tsaka Germany, doon. So, yun yung ating pupuntahan ngayon. Ang ganda, this town is also really nice pa. Yeah. Ang ganda dito, guys. Oh. Paakyat man tayo ng hill. What's the name of the place, Papa? Vals. Nasa bundok talaga kami. First time namin na pumunta ng bundok dito sa Europe. Wala, ang ganda. You have to be very careful here. Yeah, if you go out, you really go out. Like that. May pa-tower dito. Oh, ayan na. Dito na kami. Dito na tayo. Ang busy. Kasi nga weekend. You also have a point. Ang ganda doon, guys. Kita dito yung view. So, Netherlands, Belgium, Duitsland. So guys, dito na spot. Netherlands pa to. But then, there behind, nasa Germany ka na. Tapos that side, Belgium. Oh, diba? This is the easiest way to go to 3 countries. See? And they sell friet in Nederland. They say it's Belgian friet. Nasa Netherlands daw, pero Belgian friet daw. If ever you come here, siguro ngayon na mga oras na ganito, hindi pa siya masyadong busy, pero See snow. sa umaga, I think busy. Ito yun, oh.
Hindi siya masyadong busy nga ngayon kasi nga ano siya, hapon na. Hello! Bahay na po kami and sinundo namin si Ali Maliit kasi may sakit guys. Hi titas! Hi tita. No, I'm sick, a little bit sick. I'm a little bit sick. Oh, kaloy. Pag hindi po siya maging okay bukas. So, ganito talaga guys pag may sakit, gustong ano ba, mas masyadong clingy, gustong palaging naka-hug. Doon po ako matutulog sa room ni Ana kasi pag may sakit talaga siya, gusto ko magkatabi kami para ma-monitor ko siya ba. Ano na po dito, 7. Nag-drop by kami ni Ruth sa kanina sa supermarket. Nag-grocery po kami ng konti. Tapos ngayon, kain pa ako. Yan, may fried rice ako dito. Daling luto, tapos bacon, tapos egg, and cucumber. Kain! Sobrang nag-enjoy po kami ni Ruth kanina doon sa Aachen or sa Aachen sa Germany. Next time, alis na naman po ulit kami. And then, sa ibang lugar na naman. Siguro sa Belgium na naman. Para maiba na naman ba. Yun. And I hope nag-enjoy po kayo sa pa-video natin. I-end ko na po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. And see you na naman sa susunod na video. Maraming salamat. Doy! Mush mush babush!